Ayo, kisay pangalan to, madam? Telma Kapisnon. Yan, si Ma'am Telma Kapisnon. Na nagtingog nga radyo diya, Ma'am Telma. Unsang istasyon na daw na, be? DXDC. Ano basta-basta yun? Okay kayo? Ready na ba si Ma'am Telma? Ready na. Ready na! 3, 2, 1, go, Ma'am Telma! At makakarating sa tahanan, kapaskuhan, pagmamahalan, bubuhos ang galak ng tuwa. At makakarating sa bayan, ang ningning ng kalangitan, hawiin ang lahat ng sa iyo'y makarating. Di basta-basta raw. Okay, ilalatan do ngayon, Radyo Manaymi. Ang atong palipay ngadtos pamilya ni Telma, ang atong red wine. Nara, Ma'am Telma, dawatag yun. Og siyempre, ang atong magkakasamang gift pack. Akong i-invite ang mga silihan diri sa Pangkasites nga mamina og DXDC para makadawat sa mog ingani. Di basta-basta. Okay. Salamat kayo, Ma'am Telma, diri sa Bangka Sites. Nga to sulat sinaw, avid listener sa DXDC Arimen Davao. Kaubad si Radyoman Aimee Ginita. Ako ni Radyoman Dudong Rin Lubosbog sa ngayong bagong taon. Panalo ka promo, tatak Arimen.